So Rock Gears released recently one of the most hyped product na meron sa market ngayon. Nung una ko nakita yung commercial nila, parang yung teaser video nila, sa big time video, ang ganda. Actually, sobrang na-hype din ako. So, nung nakita ko yun, sabi ko, uy, meron na palang bago na Rock Gears. And it really looks so premium dun sa teaser na nilabas. Now, ang tanong, is it really worth it sa actual looks? So, eto, i-discover natin. Sasamahan niyo po ako. We will try to discover how does it really looks, or ano yung magiging feedback ko. Kasi actually, this is not anymore a review. It is just a feedback. Marami nang gumawa ng magagandang review. I'm not really the guy, especially into keyboards. Hindi ako masyadong kagalingan. So, since madalas naman ako gumagamit, halos lahat kasi ng peripherals ko is mechanical keyboard. So, kahit paano meron akong, as a user, like you guys, you are, kumbaga, typical user ng mechanical keyboards, I will just share my feedback with Rock Gears. Starting with the box, actually meron na to sa mga reviews na ginawa nila. Pero syempre, it's good to start with quick specs. Hybrid 96 key layout. So, medyo hybrid siya, para siyang full mechanical keyboard at compact size. So, parang combination ng TKL at saka hybrid mechanical keyboard. So, for portability purposes, medyo mas portable to kaysa yung magdadala ka ng full mechanical keyboard. Medyo malaki yun. And then, isa sa mga pinaka magandang selling point talaga nito is yung magnetic cover niya. Meron siyang magnetic cover. Ito po yun, na pwede mo siyang i-repaint. So, pwede mong pintahan ng red, ng blue. Anybody can do that. Actually, kahit na hindi magaling na pintor or walang experience, bumili ka lang ng Pilox sa hardware, pinturahan mo to, and then you will have it with blue, red. Siyempre, medyo mga static colors lang siguro. Static colors sa red yun. Pero, I mean, yung plain colors lang. But if you want it camouflage or medyo may pattern, syempre pwede mong dalhin ito sa mga professional na nagpipintura. Mga mura lang siguro yung magagastos. Like for example, kung mapapansin mo, nagpipintura sila ngayon ng sasakyan na camouflage, pwede mong ipasabay ngayon to. Di ba? So, mura lang naman, 250, may extra. Pero with this Rock Gears, meron ka ng free na mabibili pag makukuha pag bumili ka ng isang mechanical keyboard. So, automatically, naka-install na po yan. So, at first glance, yan po yung una nyo makikita out of the box. And then, pwede mo siyang i-separate. So, ngayon, pag sineparate mo siya, it will just look like this. So, makikita mo yung LED lights na umiilaw-ilaw dun sa ilalim ng mga keycaps. But with this, nakatago po siya. So, if you are using the magnetic cover, yun nga lang, medyo mas sleek siya tingnan, mas sexy siya tingnan, mas minimalist siya tingnan. The problem is, na na-encounter ko, is medyo mas mataas na yung mechanical keyboard pag naka-install na yung magnetic cover. So, with this, normal lang. Pero pag install mo na yung magnetic cover, kailangan medyo mayroon kang, bumili ka rin ng wrist pad. RGB backlight. Yung RGB backlight niya, compared to other mechanical keyboards, mas brighter po siya. So far, dun sa experience ko na ginamit ko to, medyo mas vivid yung kulay niya compared to other mechanical keyboards at this price point. And then full anti-ghosting NKRO, NK rollover, and then 50 million keystroke lifespan. I think possible kasi nga premium tingnan yung keyboard. Actually, napaka-premium nyo po tingnan. And at the back, ayun, meron siyang key cup puller. Yun. Yung blue, pwede mong palitan yung switch. Pwede mong iswap sa yellow. So, we have the yellow and then the blue. Otemo blue and the Gateron yellow mechanical keyboard here. 2 variants po yung meron tayo. With the yellow, naka-solder po siya. So, hindi mo pwedeng palitan yung switch niya. Pero with the blue, you can replace. Pwede kang bumili ng yellow switch. And yes, braided cable and gold USB connector na po siya. Okay, so for the past few days, both na keyboards ginamit ko, pero more on ako dun sa blue. So, dito po papasok kasi yung tanong na kadalasan na tinatanong sa atin, ano ba yung pinakamagandang switch? Actually, yung tanong is, hindi mo pwedeng masagot yun ng basta lang eh.
Kailangan, ang tanong dapat is, ano ba yung pinakamagandang switch para sa akin? So for me, na madalas na nagtatype, and medyo, syempre, nasa trabaho na tayo, bibihira na tayo nakapaglaro, I will be going for the brown. Kasi kahit pa paano, pag sa brown kasi, medyo mas magaan siya compared dun sa blue. Pero, minsan, I prefer the blue. Kaso nga lang, yung kasama ko, nagre-reklamo, inaaway ako. Kasi yung blue, clicky yan. Yung brown, tactile. And then, yung red is a linear switch. Yan yung mga pinakatahimik. Pero ang problema, pag nagtatype ka, kadalasan, katulad sa akin, nagmamadali lagi, mas malaki yung chance mo na magkamali. Kasi nga napaka-sensitive niya. Kumbaga, magaan lang. Like 40 grams force actuation, pumapalo na yung key. Kumbaga, i-input na kagad siya. Unlike with the blue, medyo kailangan mong diinan ng konti. Kumbaga, may force. And then with the brown, medyo midway lang siya. Like 50 or 55 to 60, mga ganon. With the blue, kailangan mga 65, I think 65 or 70, pataas ganun. And with this yellow, na-appreciate ko rin naman yung yellow kasi hindi siya kasing sensitive or kumbaga hindi siya kasing gaan ng red. Kumbaga red na kailangan mong i-force, kailangan ng mas madiin ng konti. So linear pa rin siya pero kailangan lang ng mas mabigat na force para mag-input. To share my feedback regarding with the Rock Elise for the past few days na ginamit ko po siya. Isa sa mga pinaka-premium na nahawakan ko na mechanical keyboard. I've been using Corsair, Gandias, Thermaltake. Meron ako ngayon is the MSI, the SteelSeries, Techwear, and Rock Gears. And isa ito sa mga pinakamagandang keyboard na nagamit ko na. In terms of budget keyboards, kung usapang budget, kasi syempre if I will be trying to compare this with brands like Corsair na nasa 7,000 or Razer na nasa 8,000, I think medyo unfair naman yata. Pero to be fair with Rock Elise, actually kahit ganun lang yung presyo niya, kahit mura lang po siya, kahit affordable lang po siya, isa po ito sa mga pwede kong sabihin na why buy a 5,000 mechanical keyboard if the features and the aesthetics and the looks, durability, and longevity, kahit pa paano, Rock is already one of the prominent brands na tumatagal naman yung products nila. Kahit na ganun yung price, kahit na mura lang mo siya nabili, pero premium lahat naman ng design. So, I think I will be fair na this Rock Elise is on par with those more or less 5K mechanical keyboards in the market. It can go on par. If ang pag-uusapan lang natin dito is yung looks, yung build quality, and then yung features, I think this is already a 5,000 plus mechanical keyboard at a 2,000 plus price point. So, mura lang natin siya nabili, pero don't say na mura lang din siya na mechanical keyboard. It's actually a premium mechanical keyboard. So, meron din naman siyang software, pwede mo siyang i-configure sa software. Ang pahirapan niya lang doon is, doon pala sa page ng Rock, nandun pala, mayroon palang part doon na sa may Rock Elise page, merong drivers doon. Nandun pala nakalagay yung software niya or yung utility niya para dito. So, na-labeled lang kasi siya na as drivers. Hopefully, utility dapat yon. At saka ang hirap pang i-google. Actually, pag ginoogle search mo siya, hindi mo siya mag-google eh. So, buti na lang manituro sa akin, sabi nyo, yung drivers, dun sa section ng drivers, nandun mismo yung fire tuner. So, doon ko lang po siya nahanap. So, for those medyo katulad ko na medyo natangahan yung part na yun, ayun, drivers po sa may Rock Elise page, makikita yung software niya. So, that's it. If it's your first time with a 96 key hybrid mechanical keyboard na TKL full mechanical keyboard setup, parang combination siya, compact size, I think hindi kayo masyado maninibago with Rock Elise. Okay, so for more videos, unboxings, reviews, and previews or feedbacks na katulad na ito, feel free to subscribe. Marami po tayong i-upload. And ayun na po. Keep posted. Thank you.